Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Paking. Taong 1970, Anda, Bohol. Noong mga panahong ito, wala pang mga sementadong kalsada sa Anda. Payak pa ang mga pamumuhay at ang tanging sakse sa lahat ng istorya ay ang mga pulang lupa at mga nakatagong kuweba. Sa isang liblib na baryo malayo sa kabayanan, naninirahan ang matandang si Amak. Matagal na siyang biyudo, sa kadahilanang ang kanyang asawa ay maagang pumanaw sa hindi malamang dahilan. Walang nakakaalam sa misteryo ng matanda dahil ang kanyang pangalan ay hindi pinag-uusapan sa kanilang lugar. Nakatira siya malapit sa malaking puno ng nunok kasama ang nag-iisa niyang anak na hindi biniyayaan ng maganda at ng maayos na buhay. Baluktot ang mga buto nito at tila laging humihinga ng may kasamang huni ng insekto. Palagi rin itong nakatago sa loob ng bahay at ni minsan hindi pa ito lumabas para masaksihan ang ganda ng kalikasan. Sa loob ng mahabang panahon, hindi nagbago ang ganoong sitwasyon hanggang sa dito napadpad si Paking, isang dayo mula sa Leyte na naghahanap ng trabaho sa construction. Dala ng pagod at kawalan ng matutuluyan, napadpad siya sa bakuran ni Amak. "Tao po, maaari ho bang makahingi ng tubig? Napakalayo ho kasi ng nilakad ko at ang bahay niyo ho ang kauna-unahan kong nakita mula nung umalis ako dun sa baryo." Matapos niyang magsalita, mahinahon niyang kinatok ang sirang pinto ng lumang bahay hanggang sa dito na lumabas si Amak. Ang kanyang mga mata ay tila dalawang uling na nagniningas sa dilim. Sa likuran niya, narinig ni Paking ang isang kalasgas, tunog ng libu-libong pakpak ng mga insekto. "Dayo ka ba? O sige, pumasok ka, Paking. Huwag kang mahiya at mag-alangan." Pagkasambit nito ng matanda, kaagad itong tumabi sa pinto. At itong si Paking, biglang nanigas sa kanyang kinaroroonan. Sa isip-isip niya, paano nalaman ng matanda ang kanyang pangalan, gayong ito ang unang beses na pagkikita nila. Sa loob ng kubo, nakita niya ang anak ni Amak na nakabaluktot sa sulok, natatakpan ng maruming kumot. Ang mga daliri nito ay mahaba at tila may sariling buhay. Wala pang kaide-ideya si Paking na si Amak ay isang mambabarang, isang bantog sa ganoong larangan at matagal na panahon ng may kasanayan. Sa ilalim ng kanyang kapangyarihan, kaya niyang utusan ng kahit na anong insektong nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Ginagamit niya ito sa pagkontrol ng isipan ng tao at sa pagpapalaganap ng karamdaman na hindi mapipigilan ng kahit na anong lunas. Sa panahon ng desperasyon at panganib, ang anak nito ang nagiging sisidla ng lahat ng kanyang alaga. Ito ang pamamaraan ng matanda upang mailipat niya sa ibang lugar ng maayos at ligtas ang kanyang mga insekto. Malaki ang papel ng kanyang anak sa kanyang karunungan, kaya ni minsan hindi niya ito pinabayaan sa kabila ng ganoong kalagayan. Pagpasok ni Paking sa loob, wala siyang ibang naamoy kundi ang amoy ng tuyong balat, malansang paligid at nakakasukang hangin na animoy na kulob ng matagal sa loob ng bahay. Dahil sa ganoong bungad, medyo nag-alangan siyang tumuloy pa. Ngunit nang akmang tatalikod na siya, biglang isinara ng matanda ang pintuan hanggang sa makalapit na ito sa kanya. "Tuloy. Huwag kang mahiya, Paking. Ang bahay ko ay para sa mga dayo, kaya natutuwa ko na ika'y naparito." Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi tiisin ang lahat. Pagdating nila sa kusina, kagad niyang napansin ang matinding kalat. Sa lababo nito, may mga hugasin na inuuod na. Inbang parang hindi na ito ginalaw ng matanda sa loob ng ilang linggo. Nagkalat din ng basura sa sahig at ang mesa parang hindi na hapagkainan.
Sanay si Paking sa hirap pinuno, pero hindi sa ganoong estado. Para sa kanya, ang bahay na yon ay mas masahol pa sa tahanan ng aso. Ngunit dahil sa isa lang siyang hamak na bisita, kung kaya't wala siyang magagawa kundi ang pagtiisa ng lahat ng bagay na kanyang nakikita. Kalaunan, matapos ang ilang minutong paghihintay, inabutan siya ng matanda ng pagkaing kakaluto lang nito. Hindi maganda ang amoy, pero pinagtiyagaan niya. At habang kumakain, dito na ito sa kanya nagpakilala. Amak ang pangalan ko. Pasensya ka na kung ginulat kita, Paking. Isa kong manghuhula. At lahat ng taong napapadpad sa bahay ko, kilala ko na bago pa man sila makapasok dito. Isang magandang kakayahan, hindi ba? Pero wag mo itong hangaan dahil marami itong kapalit. Bilang isang taong walang alam pagdating sa lihim na aral, hindi niya nagawang sumagot sa sinabi nito sa kanya. Basta ang ginawa niya, tumango at magpakita ng ngiti na bunga ng matinding nerbiyos. Matapos niyang kumain, pinatuloy siya nito sa isang silid na bakante. Gusto na sana niya noong umalis pero nagalit ang matanda. Hindi siya nito pinagsalitaan ng kung ano, pero sa tono ng pananalita nito, parang sinusumbatan siya nito ng mga bagay na ibinigay nito sa kanya. Kaya naman, walang nagawa si Paking kundi ang sumunod. Sumapit ang gabi. Maaga pa siyang natulog. Ang kaso lang, pagkaraan lang ng ilang oras, narinig niya ang ungol ng anak ng matanda. Napansin din niya ang langit-ngit ng pinto, kaya dala ng kuryosidad, nagdesisyon siyang lumabas para silipin ang kasalukuyang nangyayari. Hindi kalayuan sa kanyang silid, nakita niyang nakahubad si tandang amak. Nakaharap ito sa isang baong nyog na punong-puno ng itim na likido. At sa likod nito, naroon ang anak nitong may kapansanan, walang humpay na sumusuka ng mga buhay na uod na nakabuhol sa makakapal na buhok. Ang bawat uod ay tila may mukha ng mga taong nang api sa kanila noon. Sumisigaw ang mga ito, dumadaing, humihingi ng katakatakot na tulong na parabang sobra-sobra na ang paghihirap na pinagdadaanan nila. Maya-maya pa, nagsimula ng magwika ang matanda. Nakatalikod ito at halatang hindi siya nakikita, pero laking gulat niya nang magwika ito sa kanya ng, Ang hustisya, Paking, ay hindi laging nanggagaling sa batas. Minsan nanggagaling ito sa mga taong inaapi. Hindi siya nakapagsalita sa sinabi nito. Ang kanyang wisyo kasi, nakatuon sa anak nitong parang hirap na sa ganoong kalagayan. Dito niya napagtanto na ang hindi normal na katawan ng anak ni amak ay hindi isang sumpa, kundi isang sisidlan. Ang anak ang nagsisilbing bahay ng lahat ng kamandag at insekto na ginagamit ng matanda sa kanyang pambabarang. At hanggat buhay ang anak, hindi mauubos ang kapangyarihan ng matanda. Sa takot, binalak ni Paking na tumakas ng madaling araw. Ngunit pagsuot niya ng kanyang bota, naramdaman niya ang isang matulis na kagat sa kanyang bukong-bukong. Isang itim na alakdan na may pulang buntot ang nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, dumating si amak. Pinaghalong galit at pagkairita ang nakita niya sa mukha nito. Saan ka pupunta? Dito ka lang. Kailangan ng anak ko ng bago mag-aalaga kapag nawala na ako. Ang tadhana mo, Paking, ay sa bahay na ito. Hindi sa iyong trabaho na pinapangarap mo. Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. At sa loob ng 3 buwan, ang kanyang dila ay tila naging isang matigas na piraso ng kahoy. Hindi na niya nagawang ngumiti magmula noon, at araw-araw nabuhay siya bilang tagapag-alaga ng anak ni amak. Ang buhay niya ay parang naging isang bangungot.
Ang kanyang trabaho ay pakainin ng sisidla ng sariwang karne ng hayop, madalas ay mga aso o pusa na hinuhuli ng matanda kapag kagabi. Kailangan din niyang linisin ang mga uod at insekto na kusa na lamang lumalabas sa mga sugat at butas sa katawan nito. Sa tuwing kabilugan ng buwan, kailangan niyang hawakan ng kamay ng sisidlan habang si Amak ay nag-oorasyon. Ang bawat buhay na kataga ay dumadaloy sa katawan ng anak nito. Animoy isa itong dugtong ng buhay sa walang kamatayan nitong kalbaryo. Kalaunan, ang ganoong buhay na dinipaking ay niyakap na rin niya. Wala na siyang magagawa kundi tanggapin ang lahat-lahat. Pinanindigan na lang niya ang mga nangyayari, lalo pat inakala niya na dito na lang iikot ang buhay niya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may ilang matatanda sa baryo ang nakapansin sa biglang pagtira ni Paking sa bahay nito. Bagamat takot sila sa mambabarang, mabilis na kumalat ang istorya. Kalaunan, may isang grupo ng mga kalalakihan, mga nakasabayan niyang papasok sana sa construction, ang nagpasya na iligtas siya. Alam nila na kung hindi nila ito ililigtas, tuluyan na itong magiging bahagi ng sumpa ng matanda. Matagal din nila itong pinagplanuhan, hanggang sa isang gabi, nangyari na ang mga dapat mangyari. Nataon noong lumabas si Amak para mangolekta ng mga halamang gamot sa kuweba, kaya naman nang mapansin ito ng grupo, hindi na ito nagdalawang isip na sumalakay. Pinasok nila ang kubo nito, binalot si Paking sa isang makapal na banig at mabilis na tumakbo patungo sa dalampasigan kung saan naghihintay ang isang bangka. Ngunit ang kapangyarihan ni Amak ay hindi madaling takasan. Nang maramdaman niyang wala na ang kanyang taga-alaga, libu-libong itim na bubuyog, alakdan at mga lipak ang lumabas mula sa kubo at humabol sa mga nagsagip. Nang makita ito ng kanyang mga kasamahan, napasigaw na lamang ito ng malakas habang pilit na itinataboy ang mga insekto gamit ang mga dala nilang sulo. "Takbo na, Paking! Huwag kang lilingon kahit anong mangyari!" Nang marinig niya ang sigaw nito, inuna niyang iligtas ang kanyang sarili. Inakala niya ng mga insekto ay basta lang nangangagat, ngunit ang hindi niya alam, may mga taglay itong kamandag. Isa-isang natumba ang mga nagmagandang loob. Ang kanilang mga katawan ay mabilis na nangitim at nangisay sa buhanginan. Ang huling nakita ni Paking bago siya maisakay sa bangka ay ang kanyang mga kaibigan na puno ng uod ang mga mata at bibig, tulalang nakatayo habang nakatitig sa langit, pilit na ibinubulong sa hangin ang mga huli nilang panalangin. Sila ay namatay para sa kanya, ngunit ang kalayaan ni Paking ay may kasamang malaking kapalit. Habang nasa laot, napansin niya ang isang pagbabago sa kanyang sarili. Ang kagat ng alakdan sa kanyang bukong-bukong ay tuluyan ng gumaling, ngunit naiwan ng isang marka. Isang limbag na tila hugis ng isang baluktot na insekto. At hindi lang yon, sa loob ng 3 buwan ng paghawak sa kamay ng sisidlan, isang bahagi ng karunungang itim ni Amak ang nailipat sa kanya. Hindi niya alam kung paano ito gagamitin, ngunit nararamdaman niya ito. Isang tila panginginig sa kanyang dugo tuwing may panganib at ang kakayahang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong tao sa dilim. At ang pinaka nakakapangilabot ay ang katotohanan tuwing siya ay nagugutom, nararamdaman niya ang isang pagnanasa na hindi normal. Hindi ito gutom sa kanin o anumang pagkain, kundi ito ay gutom sa isang bagay na buhay. Napadpad ang bangka na sinasakyan nila sa isang bahagi ng baybayan na balot ng bakawan, malayo sa bayan ng Anda. Dahil sa pagod at gutom, nawalan siya ng malay. Nang siya ay magising, nasa loob na siya ng isang maayos ngunit madilim na bahay. Sa kanyang paligid ay nakatayo ang isang grupo ng mga tao, mga lalaki at babae
na may matatalas na mata at mapuputing balat, tila hindi nasisikatan ng araw. Sino kayo? Ano ang kailangan nyo? Nanghihina man ang tinig, pilit niyang nilakasan ang kanyang loob. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng pakikipag-usap, magkakaroon ng linaw ang lahat. Maya-maya pa, may nakita siyang isang matandang lalaki na biglang naglakad papalapit sa kanya at yon ang nakausap niya. Alam namin kung ano ka. Nararamdaman namin ang amoy ng sisidlan sa iyong katawan at dugo. Nang marinig ito ni Paking, alam niyang hindi ordinaryong tao ang matandang kaharap niya. Maaring sila ay isang lahi ng mga aswang na naninirahan sa liblib na lugar, malapit sa Bakawan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman niya na matagal na itong naghahanap ng tulay. Isang taong may kakayahang humawak ng kapangyarihan ng mambabarang at aswang nang hindi nawawala sa katinuan. Matagal ka na naming hinahanap. Naniniwala kami ng iyong kapangyarihan ay kulang pa. Ngunit sa aming tulong, maaari mo itong kontrolin. Nakahanda kaming kumupkup sa iyo, pero sa isang kondisyon. Magiging bahagi ka ng aming lahi at ang iyong kapangyarihan ay gagamitin mo para sa aming proteksyon. Nang marinig niya ang sinabi nito, alam niya na hindi siya papakawala ng mga nilalang kahit tumanggi siya. Kaya dala ng desperasyon, napilitan siyang sumang-ayon. Bukod kasi sa desperado na siyang mabuhay, wala na rin siyang ibang mapupuntahan. Aminado rin siya na takot siya sa bagong kapangyarihan at alam niyang hindi na siya tatanggapin pa ng ordinaryong lipunan, kaya walang ano-ano, tinanggap niya ang alok. Magmula noon, hindi naging madali ang buhay ni Paking sa piling ng mga aswang. Sa ilalim ng kanilang pangangalaga, tinuruan siya ng mga ito kung papaano paamuhin ang panginginig ng kanyang dugo. Ngunit habang unti-unti niyang natututunan ang bilis ng isang mandaragit na aswang, hindi tumigil ang matandang si Amak sa paghahanap. Para sa matandang mambabarang, si Paking ay hindi lang taga-alaga. Siya ay isang malaking ari-arian na may dala ng kalahati ng buhay ng kanyang anak. Isang gabi, binalot ng kakaibang katahimikan ng kuta ng mga aswang sa liblib na parte ng Bakawan. Walang huni ng tuko, walang ihip ng hangin, animoy isang kalmadong panahon bago dumating ang isang malakas na unos. Maya-maya pa, biglang ang lupa ay tila nagsimulang gumalaw. Hindi dumarating si Tandang Amak na may malakas na sigaw. Dumating siya ng may bulong. Mula sa mga siwang ng puno, lumabas ang napakaraming pulang langgam at anay. Hindi ito ordinaryong peste. Bawat isa ay may bahid ng itim na mahika ng matanda. Sa malamig na simoy ng hangin, isang bulong ang kanyang narinig. Paking, ibalik mo kung ano ang sa anak ko. Umiikot ang tinig sa lahat ng dako na parabang ang mga puno ang bumubulong nito. Dahil sa pangyayari, kaagad natunugan ng mga aswang ang pagpaparamdam ng mambabarang. Ang matandang gabunan at ang kanyang lipi ay nagkatipon sa gitna ng baryo para magmasid at magmanman. At sa isang iglap, nagbagong anyo sila. Humaba ang kanilang mga kuko, namula ang kanilang mga mata, at ang kanilang bilis ay hindi kayang sundan ng tingin. Sinubukan nilang sagpangin ang anino ni Amak na namumuo sa gitna ng kadiliman. Ngunit sa halip na masukol nila ito, dito nila napatunayan ang pantas at talino ng isang mambabarang. Bawat kalmot at kagat ng aswang ay walang epekto. Ang katawan ni Tandang Amak na nakikita nila ay gawa lamang sa kumpol ng mga uod at ipis. Sa tuwing tatamaan sila, ang mga insekto ay pumapasok sa mga sugat ng mga aswang. Nilalason sila mula sa loob.
Alam ni Tandang Amak ang kahinaan ng mga aswang sa mga natural na elemento. At para mas mapalakas pa ito, ginamit niya ang kanyang lihim na aral upang gawing malagkit na dagta ang bawat balat ng puno ng bakaw. Naisipan ito ng mambabarang nang sa gayoy madali niyang mabibitag ang mga aswang na magtatangkang gumamit ng puno bilang kanilang lundagan o takasan. Pagsidikit ng mga nilalang sa mga katawan ng bakaw, itinaas ni Tandang Amak ang pulang punyal na kanyang hawak. At sa isang iglap, ang marka sa bukong-bukong ni Paking ay lumiyab. Isang malakas na atungal ang kasunod nito na nagmula sa kanya. Pilit niyang inapula ang apoy pero tila bang wala itong kamatayan. Ang kapangyarihang ipinasa sa kanya ng sisidlan ay nagsimulang magrebelde. Ang mga insekto sa loob ng kanyang katawan ay tila gustong kumawala sa kanyang balat upang bumalik sa kanilang tunay na Panginoon. Nakita ni Paking kung papaano mabuwalang mga aswang na kumupkup sa kanya. Kahit gaano sila kabilis at lakas, hindi nila kayang labanan ang isang kaaway na hindi nila mahawakan ng buo. Si Tandang Amak ay parang hangin. Nariyan pero wala. Isang dalubhasa sa sining ng panunubok at pagpaparusa. Kalaunan, dulot ng hindi inaasahang pagkatalo, sinigawan siya ng isang matanda na minsang gumabay, nagturo at umalalay sa kanya. Paking, tumakas ka na! Hindi namin siya kayang pigilan. Mas matanda ang kanyang karunungan kesa sa aming lahi. Isang malakas na paalala na nakapagpayanig sa kanyang kaluluwa. Sa puntong yon, tuluyan ang inamin ng mga aswang na matatalo na sila. Sa gitna ng kaguluhan, nagtagpo ang mga mata ni Paking at ng anyo ni Tandang Amak na unti-unting nabubuo mula sa mga insekto. Ang matanda ay nakangiti, isang ngiting walang ngipin, ngunit puno ng puot. Ang anak ko ay nanghihina na. Paking, kailangan niya ang dugong nananalaytay sa'yo. Bumalik ka sa akin o papatayin ko ang lahat ng nilalang na susubok na tumulong sa'yo. Sa mga sandaling yan, naramdaman ni Paking ang isang bagong sensasyon. Ang kapangyarihan ng aswang at ang kapangyarihan ng mambabarang ay nagsimula ng magsanib sa loob niya, dulot ng matinding takot at galit. Hindi siya bumalik kay Tandang Amak, ngunit hindi rin siya nagpatalo sa sakit. Sa unang pagkakataon, inilapat niya ang kanyang palad sa lupa at ang mga insektong daladala ng matanda ay biglang huminto sa pagkilos. Nagkaroon ng isang labanan sa pagitan ng magkaparehong mahika. Ngunit sa gitna ng pag-aalab ng kapangyarihan niya, sadyang hindi matatawaran ng karanasan ni Tandang Amak. Ang mambabarang ay parang isang ugat ng lumang karunungan na nakabaon sa kailaliman ng lupa. Alam niya ang bawat tibok ng may buhay at nauunawaan niya ang bawat bulong ng mga elemento sa hangin. Sa rurok ng kanilang pagtutuos, muling itinaas ni Tandang Amak ang kanyang punyal, kasabay ng pagbigkas ng isang orasyong nakalimutan na ng panahon. Ang mga insektong pinatitigil ni Paking ay biglang lalong nagwala. Imbis na sumunod, ang mga ito'y bumalik sa kanyang katawan sa pamamagitan ng salitang pagpasok sa kanyang tenga, ilong at mga mata. Nagdulot ito ng pansamantalang pagkaparalisa sa puntong ramdam na niya ang paglaho ng lakas ng aswang sa kanyang katawan. Habang nakaluhod siya sa lupa at hindi makagalaw, nakita niya ang kalunos-lunos na sinapit ng mga aswang. Ang matandang gabunan at ang kanyang mga kasamahan ay hindi pinatay ni Amak. Sa halip, ginamitan niya ito ng sumpa ng pagkaalipin. Bawat aswang ay pinalibutan ng mga itim na anay na pumasok sa kanilang mga batok na pilit na kinokontrol ang kanilang mga katawan sa pamamagitan ng ugat at isipan. Ang mga dating malayang mandaragit ng gabi ay naging mga alipin, walang sariling pag-iisip, walang emosyon,
at sumusunod lamang sa bawat kumpas ng daliri ni Tandang Amak. Sabi ko naman sa iyo, Paking, ang karunungan ko'y hindi hiram, bagkus ito'y nananalaytay sa aking mga buto. Nang marinig ito ni Paking, mas lalo siyang nanghina at nakaramdam ng matinding pagkasindak. Sa isang huling pagkakataon, bago siya tuluyang mawala ng malay, isang natitirang aswang ang biglang gumamit ng lakas upang itulak siya patungo sa isang uka na nagdurugtong sa bakawan. Kagad niyang nakapa ang tubig ng dagat hanggang sa mapilitan na siyang lumangoy papalayo. Naligtas siya ng malamig na tubig nito mula sa pagkakaparalisa, kaya ang kanyang lakas ay muling nanumbalik. Tinangay siya ng agos palayo sa kuta, palayo kay Amak, at palayo sa mga kaibigang naging alipin na ngayon. Nagdaan ng mga araw, naging bihilante na siya sa mga lugar na nararating niya. Wala siyang pinagkakatiwalaang mga tao dahil alam niya na palaging nakatingin at nakabuntot sa kanya ang matanda. Sa kakahanap niya ng ligtas na lugar, napadpad siya sa isang maliit na patag kung saan nabubuhay ang iilang mga puno ng goma. Walang nagmamay-ari sa lugar na yon, kaya nagdesisyon siya na dito na muna manirahan pansamantala. Ngunit ang kanyang bawat gabi ay puno ng takot. Hindi na lang si Tandang Amak ang kanyang kalaban. Ang iniisip niya, ang mga kaibigan niyang nagkaroon ng anyo, dulot ng kapangyarihan ng mambabarang. Paglalarawan niya sa mga ito, ang kanilang mga pakpak ay kasing tigas ng mga uwang at ang kanilang mga kuko ay naging laso ng alakdan. Sila ngayon ang nagsisilbing mga aso ng matanda na walang tigil na naghahanap sa kanyang amoy. Hindi sila sumisigaw, hindi sila gumagawa ng kahit na anong ingay, at ang maririnig lamang sa kanilang pagdating ay ang lagaslas ng libu-libong insekto sa itaas ng mga puno. Isang hudyat na ang mga aliping aswang ay malapit na. Dahil sa markang nasa bukong-bukong niya, nararamdaman niya ang presensya ng mga ito at ganun din ang mga nilalang sa kanya. Para siyang isang buhay na sulo sa kadiliman na kailan may hindi maitatago. Habang nagtatago si Paking, napagtanto niya na hindi sapat ang tumakas lang. Ang kapangyarihang naipasa ng anak ng matanda ay unti-unti nang nagbabago. Labis nitong naapektuhan ang kanyang katawan, sa puntong ang kanyang balat ay nagiging kasing putla na ng sa mga aswang. Ngunit ang kanyang mga mata ay sadyang kakaiba. Nakahawig na ito sa mga mata ng bubuyog. Unti-unti, nararamdaman na niyang malayo na siya sa pagiging tao. Dahil dito, kung kaya't napagtanto niya na hindi habang buhay ay pwede niya itong matakasan. Kailangan niyang humanap ng paraan, at ang paraang nakita niya ay sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa matanda. Wala siyang balak na kunin ang kapangyarihan ng anak nito. Ang nais niya, bumalik sa dati at normal niyang pagkatao. Ito lamang ang pakay niya, kaya kahit naguguluhan at walang ideya sa kanyang madadatnan, naglakas loob siyang bumalik. Ilang araw ding naglakbay si Paking Pinuno bago siya makarating sa liblib na baryo kung saan ito nakatira. At mula roon, nakita niya ang matanda. Payapang naghihintay sa labas, animoy inaasahan na nito ang ganoong pagkakataon. Pagsilay nito sa kanya, kagad itong napangisi. Ora mismo kinawayan siya nito, senyales na nais siya nitong makausap ng normal. At nang makita niya ang senyas ng matanda, kagad naman siyang sumunod. Pagharap nilang dalawa, hindi siya nagdalawang isip na humingi ng tawad. Nagpakumbaba siya, inamin ng lahat ng kanyang pagkakamali. Inilahad din niya na pinagsisisihan na niya ang lahat at nakahanda siyang makatanggap ng parusa kung ito lamang ang paraan para manumbalik siya sa dating buhay na meron siya. Ngunit nang marinig ito ni Tandang Amak, hindi ito kagad nagsalita. Maingat nitong pinag-isipan ng lahat bago ito nagwika sa kanya ng,
Isang kasinungalingan ng ikalawang pagkakataon. Walang totoong nagbabago dito sa mundo. Sadyang natututo lang tayo sa ating mga pagkakamali. Alam ko kung ano ang pagnanais mo, Paking. Maswerte ka dahil nakahanap ako ng panibagong tagapangalaga ng aking anak. At ito ay walang iba, kundi ang matandang gabunang namumuno sa lipi ng aking mga alipin. Sa ngayon, siya na ang kapiling ng anak ko. Matyagang naghihintay siya sa pagbabalik mo. Ngunit konting paalala lang, Paking. Hindi ka maibabalik sa dati ng ritual. Magdudulot ito ng matinding pinsala sa iyong katawan, subalit ikaw ay babalik sa normal. Alam mo, punong-puno ako ng puot nung mga nagdaang araw. Pakiramdam ko pinagnakawan mo ko. Pero hindi ko inaasahan, isang magandang grasya pala ang paparating. Wala na akong galit sa iyo. Makakaasa ka na sa lahat ng sinasabi ko ay tapat at purong katotohanan. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila bang nagkaroon siya ng bagong pag-asa. At sa isang kisap mata, nawala ang pag-aalala niya sa mga aswang na minsang itinuring niyang kaibigan. At sa puntong yon, tanging ang sariling kaligtasan na lamang niya ang kanyang iniisip. Wala na siyang pakialam sa iba, basta ang importante, makaalis siya sa ganoong sitwasyon at kalbaryo. Pagkatapos ng nangyaring pag-uusap, tsaka sila pumasok ng magkasama. Di man sigurado, pinilit niyang magtiwala. At nang makarating na sila sa loob ng silid, dito niya nakita ang anak nito at ang matandang dumidila sa talampakan nito. Paulit-ulit na nilalawayan ng matanda ang paa ng bata. Animoy ayaw niya itong madumihan o malapagan ng kahit isang maliit na insekto. Nang makita niya ito, tahimik siya roong lumapit. Kalaunan, nagsimula na ang pagbabalik ng kanyang ninakaw na abilidad. Isang linggo itong nagtagal at sa loob ng linggong yon, pawang matinding kalbaryo ang kanyang naranasan. Inakala nga niyang ikakamatay niya na ito, pero kahit papaano nakaligtas siya. Ngunit nang matapos na ang ritual, ang kanyang katawan ay hindi na normal. Nagkaroon siya ng bukol sa likod, bumaluktot ang kanyang gulugod at lumiit ng bahagya ang kanyang paa. Isa ng baldado at walang pakinabang si Paking. Matinding dagok ang ibinigay nito sa buhay niya. Ngunit sa katagalan ay natanggap na rin niya ang ganoong sitwasyon. Ang mahalaga sa kanya, makapamuhay ng normal kahit baldado at kahit wala ng anong bakas ng kadiliman sa kanyang katawan. Pero alam niyo, Pinuno, para kay Paking, isang malaking biyaya para sa kanya ang nasaksihan niyang pagsalubong ng landas ni Tandang Amang at ng matandang gabunan.